what is up mga Lodi? So, merong kasama si SV natin. Yung motor ng bayaw ko. So, yan. Si-share ko lang. Gas na brand. So, yan. Dahil bago pa siya, wala pa siyang gas. Yung pangalan pa lang. So, kikita nyo ano siya. Pwede siyang maging street legal kasi may headlight siya. Pero tinanggal lang niya yung, hindi niya pinakabit yung signal lights tsaka plate holders dito. Hindi natin, tsaka yung signal light din dito sa likod tinanggal niya. So ayan, walk around tayo. So ayan, light and super light sprocket, swing arm aluminum. Yung side stand niya, napakahaba. Napakataas ng motor na ito, hindi ko talaga abot. So, yan. 2-stroke 300cc pala itong mga loads. Yan. Kas brand. Halimaw tumunog to. Grabe, iba talagang 2-stroke din. Tapos lalo 300cc. Halimaw tumunog. Parinig ko sa inyo pag dumating si bayo ko, sound test natin. Sound check lang, hindi test drive kasi taas, katakot. Tsaka mahirap na bago pa baka. So ayan, Duro Factory gas brand. So yan, WP yung kanyang napakahabang fork. Na-lowered na rin to. Na-adjust siya dahil si bayo ko siguro nasa 510 pero sobrang taas daw talaga. Tapos may busina pa siya, di ba? Pwede talaga siya sa road. Pero hindi advisable tong tires na to, sayang. So yung mga accessories nyo, radiator guard. Tapos ito skid plate ng exhaust Pogi. Yan. Carapax, naka-Carapax. Tapos ito yung exhaust, kanya exhaust, headers. Hindi ko alam kung stainless to, baka stainless din to na chrome plated. Ito aluminum. Yan. Tapos meron siyang parang center stand niya. Yan. Ito yung fuel niya siguro to. Tapos dito yung paglagyan ng oil. Di ba pag 2-stroke nilalagyan ng 2T sinasabi. Yan, unleaded fuel. Gas. Tapos ito lang yung panel niya. Napakaliit, di ba? Ito yung mga switches. Simple lang. Di ba? Yung seat. Tapos yung brakes niya, hindi ko alam, baka brand ng gas to. Yan, ito rin sa harap. Ito yung rear suspension. WP din. Laki. Yan. Exhaust niya. So, yan, bigla ng liit nga si si SV. Yan siya. Katabi sila ngayon. Yan. So, abangan nyo yung sound check ng bike na to. Ko siya. Sali ko sa video na to. So far to lang muna. Walk around. So, yan. Yan siya kalaki. Pakita ko pala yung front brakes din.
Kung alam kung ano to. ABS din ba yan? Tapos lighten din yung disc. Tapos di ko kung aluminum to. Stainless tong rim. Gator rin sa likod. So yan. So yan. Sound check tayo mamaya. Bukas pala kasi gabi na. Sound check na lang bukas. So let's go. So ayan o, idle. Idle ng 2-stroke na 300cc. So warm up muna yan, warm up. Mamaya yung rep. Warm up muna ng 5 minutes, balikan ko kayo. Balita nalagaan. Na ato lang ano